Hello guys! Welcome back to our channel. Ang video natin ngayon is ipapakita ko po sa inyo kung paano natin ma-prevent ang mabilis na pagkasira ng wooden part ng sauce rack. Kung meron man wooden part yung mga sauce rack natin, kailangan natin i-prevent yon para sa mabilisang pagkasira. Kaya eto ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Bago po tayo mag-start, please don't forget to like this video and subscribe to our YouTube channel. Thank you po! Oh, let me off with a bright smile on now. Me in the car, won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and I found love feeling, but nothing got it feel like the same night. Now I'm waiting for you, but don't hurry up. Meron wooden part yung case na to. Pipinturahan ko muna yung wooden part niya. Eto. Bago ko siya gamitin. Kaya yung una kong gagawin, tatanggalin ko muna yun dito. Lalagyan ko siya ng wire para mas madali siyang isabit pag magpapatuyo na ng pintura. Ito na po yan. Gagamitin ko clear spray, acrylic spray.
Ito po, dito ko po siya gagawin.